bakit ganito ang buhay. Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas, bakas ng lumipas. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Tonton mula sa La Union. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago nyo na lang ako sa pangalang Tonton. Ako ay mula sa lalawigan ng La Union. Malaki ang pasasalamat ko at muling napapakinggan ang programang ito na talaga namang kapupulutan ng aral kahit na sa YouTube lang matatagpuan. Inaamin ko na noong bata pa ako, hilig ko na ang makinig sa mga drama. Ito kasi ang pinapakinggan at nagsisilbing aliw namin ni tatay pag sinasama niya ako sa bukid. Nag-iisang anak ako at lumaki ako sa mahirap na pamilya, ate. Balikan natin ang taong 2001, first year college ako noon. Huling gabi na. Para bantayan ang bangkay ng nanay mo, Tonton. Huling gabi na para makita natin siya. Bukas, ililibing na natin ang nanay mo. Tay! Maaga tayong iniwan ng nanay mo, anak.
Dahil sa traitor niyang sakit, hindi ko na matutupad ang pangako ko sa kanya. Naiaahon ko kayo mula sa hirap. Hindi na matutupad ang pangarap niyang makita akong umakyat sa entablado para tanggapin ang diploma ko. Tonton, anak. Wala lang nanay ko. Iniwan na niya ako. Tanggapin natin ang nangyari, anak. Wala na tayong magagawa. Ibinalik na ng nanay mo ang kanyang hiram na buhay sa lubikha. Napakasakit ni Tay-Tay. Anak. Parang hindi ko matanggap. Sinabi ka na naman, Tay. Saan ka ba pumupunta? Inaliw ko lang ang sarili ko, anak. Alam mo naman kung anong ibig kong sabihin. Ay, galing na naman kayo sa sugalan? Anak, alam mo naman na gusto ko lang makalimot. Kaya pumupunta ako sa ganong lugar. Wala kang mapapala sa sugal, Tay. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Huwag mo akong alalahanin, Tonton. Sinabi ko naman, libangan ko lang ito. Hindi ko gagawing bisyo. Hindi mo masasabi yan, Tay. Baka maging adik ka sa sugal at malulungka pa rito. Hindi, anak. Ang mabuti pa, matulog ka na at maaga ka pang luluwas bukas pabalik sa Baguio. Tay? Sige na, anak. Matulog ka na para hindi ka mahuli bukas sa eskwela mo sa Baguio. Tahimik dito sa bahay. Wala na naman siguro si Itay. Baka nagpunta na naman sa sugalan. Yun daw kasi ang nagpapasaya sa kanya. Kahit gusto ko siyang pigilan sa pagsusugal, wala akong magawa. Kung sa bagay, hindi rin naman niya ako pinababayaan sa pag-aaral ko. Kaya tama lang siguro. Huh? Ikaw siguro si Tonton? Ha? Huh? Dumating ka na pala. Gusto mong magmerienda? Sino po kayo? Anak, nandyan ka na pala. Siya si Nelia, anak. Siya ang bago mong ina. Ano? Bakit hindi ka kumikibo, anak? Galit ka ba sa akin? Dahil iniuwi ko na dito sa bahay si Nelia. Ay. Anak, sana naman maintindihan mo ako. Bata pa akong nabalo. May mga pangangailangan din ako.
Pero tay, wala pang isang taon mula nang pumanaw ang nanay ko. Pero may kapalit na agad. Tonton, kahit anong gawin natin, hindi na maibabalik ang buhay ng nanay mo. Patay na siya. Dapat lang natanggapin na natin at magsimula tayong muli. Kaya naghanap kayo ulit ng ibang asawa, itay? Andali mo namang kinalimutan si nanay. Napakadali mo naman siyang pinalitan, itay. Hindi ko sukat akalaing magagawa mo yan. Masama ang loob ko, pero wala akong magawa, Ate Emmy, dahil hindi ko naman maibigay ang pangangailangan ni Itay. Kung dati umuwi ako ng hapon tuwing pagkatapos ng klase ko, naging madalang na dahil nangupahan na ako sa bakanteng boarding house ng tiyahin ko sa Baguio. Sa awa ng Panginoon, hindi rin ako nahirapan dahil kapitbahay ko ang panganay na kapatid ng aking ama. Hanggang isang araw, nakarating sa akin ang balitang nasunog ang bahay namin, kaya agad-agad akong umuwi, lalo na nang malaman kong nasugatan ang aking ama at ang kanyang kinakasama. Lang. Nakaligtas ka sa sunog, tay. Akala ko kung ano nang nangyari sa inyo. Ay. Paano yan, tay? Lahat ng naipundar nyo ni nanay, naging abo na. Lahat, tinupok ng apoy. Oo nga, anak. Hindi na namin nailigtas yung mga gamit. Kasi, ang bilis kumalat ng apoy. Ang bilis lumaki ng sunog. Ano ba kasing nangyari? Hindi ko rin alam, anak. Hindi pa rin ako makapaniwalang wala na tayong tahanan. Itay, hindi na yan ang mahalaga. Ang mahalaga, nakaligtas kayo ni Aling Nelia. Ha? Magpasalamat na lang tayo at walang nangyaring masama sa inyo ni Aling Nelia. Ang ibig mo bang sabihin, anak? Tanggap mo ng pangalawang ina si Nelia. Ay, wala na akong magagawa, tay. Nagsasama na kayo. At alam ko rin namang hindi kita mapipigilan. Tonton, nakahain na. Halika na, kumain na tayo ng tatay mo. Sige, Chang Nelia, andyan na po. Anak, pagtiisan mo ang linuto ko para sa atin, ha? Magkano lang naman kasi ang kinita ko sa paglalaba. Ha? Pero huwag kang mag-alala. Chang, hindi ba ako mapili sa pagkain? Alam po yan ni tatay. Tonton. Isa pa po. Hindi ako dapat namimili kung ano ang kakainin ko. Ang mahalaga, may pagkain sa lamesa at nagpapasalamat na ako dahil doon. Tonton, anak.
Sana maintindihan mo ang sasabihin ko sa iyo. Ano yun, Tay? Hindi maitatanggi ang nangyaring trahedya. Dahil nasunog ang bahay natin, kailangan nating magtayo ng iba. Kung hindi ko gagawin yon, wala tayong matitirhan. Tay? Kaya sana maintindihan mo ako, anak, kung patitigilin muna kita sa pag-aaral. Naiintindihan ko po, Tay. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Salamat kung naiintindihan mo, anak. Kinausap kita ng masinsinan. Dahil baka sa bandang huli, sisihin mo ako sa pagtigil mo sa pag-aaral. Tay, magtratrabaho ako. Mag-iipon po ako para makapag-enroll ako ulit. Nasa sayo yan, Tonton. Pero sa ngayon, kailangan mo munang tumigil sa pag-aaral, anak. Alam ko ang nararamdaman mo, Tonton. Narinig kong kausap mo ang tatay mo. At napansin kong parang hindi niya pinansin ang sinasabi mo tungkol sa enrollment. Wala na yatang balak si tatay na pag-aralin pa ako, Chang. Parang baliwala sa kanya ang mga sinabi ko. Tonton. Isang taon na ang nasayang sa aking pag-aaral. Ayoko nang magsayang pa ng pagkakataon. Gusto kong matuto, Chang. Anong plano mo ngayon? May naipon din ako sa pagtatrabaho ko habang nahinto ako sa pag-aaral. Ha? Mag-enroll ako. Bahala na po. Gusto ko talagang matuto. Gusto kong ituloy ang mga pangarap ko, Chang. Sigurado ka ba dyan, Tonton? Opo, Chang Nelia. Gagamitin ko na lamang po yung naipon ko para may pang-enroll ako. Gusto ko talagang makatapos ng pag-aaral. Nasaktan ako nung kausap ko si tatay kasi parang wala na siyang balak suportahan ang pag-aaral ko, Ate Emmy, dahil sa trahedya na pinagdaanan namin. Pero nagpursige akong mag-enroll. Nung nagsimula na ang klase, naramdaman ko rin ang suporta ng tatay ko dahil binibigyan din niya ako ng allowance kahit konti. Kaya naman, sobrang saya ko. Naramdaman niya siguro ang pagpupursigi kong tapusin ang aking pag-aaral. Gaano man kahirap ang aming buhay, nagtulungan kaming mag-ama para matapos ang aking pag-aaral. Nang matapos ko ang kurso ko, Ate, naghanap agad ako ng trabaho para makaipon para sa exam. At sa awa ng Panginoon, nakapagtrabaho ako bilang security guard. K-
Kaya mo pa ba, anak? Napakahirap ng ginagawa mo. Pinagsasabay mo ang pagre-review at ang pagtatrabaho mo bilang security guard. Kaya ko po, Tay. Gagawin ko po ang lahat para makamit ang aking mga pangarap. Gagawin ko ang lahat para matupad ang pangako ko kay... Anak, walang masama kung banggitin mo man. Alam ko ang pangako mo sa nanay mo. Ha? Siguro, dahil bata pa ako noon, nagmadali akong humanap ng kapalit ng nanay mo, Tonton. Tay? Pero ang totoo, anak, mahal na mahal ko ang nanay mo. Ha? Pasensya ka na. Kung nagmadali ako noong maghanap ng kapalit niya. Pero maniwala ka, anak. Minahal ko ng sobra ang nanay mo. Ako pwedeng magpasimpleng mag-review dito para sa inihintay kong exam. Masyadong mahigpit ang mga opisyal sa agency na kinaroroonan ko. Baka may makakita sa akin at isumbong pa ako sa agency namin. Siguradong matatanggal ako sa trabaho. Pero kahit ganun, hindi ako mawawalan ng pag-asa. Hanggat may kalayaan ako, hanggat may pagkakataon ako, magre-review pa rin ako para sa exam. Kailangan kong magtiyaga. Dahil alam ko, may kapalit ang mga sakripisyo ko. Kailangan kong abutin ang mga pangarap ko sa buhay. Hinding-hindi ako susuko. Konting pagtitiis na lang. Konting-konti na lang. Tay! Tay! Oh, anak! Bakit? Ha? Tay, bakit ka malungkot? Wala ito, anak. Huwag mo na lang akong pansinin. Tay, hindi pwedeng baliwalain yan. Anong dahilan? Bakit? Ha? Teka lang, Tay. Bakit wala na ang larawan ni Chiang Nelia sa mesa? Ay, umalis na ang Chiang Nelia mo. Naghiwalay na kami. Ha? Yan ba ang dahilan kung bakit ka malungkot, Tay? Sinabi ko naman sa'yo, Tonton. Huwag mo na lang akong pansinin. Oh, ano bang nangyari? Mukhang maibabalita ka sa akin, anak. Ah, Itay, nakapasa ako sa exam. Pasado po ako. Nakausap ko na ang tutulong sa'yo para makapasok ka sa government service. Ha? Totoo po, Tita Bebeng? Oo, pamangkin. Nakapasa ka sa exam mo at matataas ang mga grades mo. Kaya madali ka lang makapasok sa gobyerno. Sana nga, Tita, para matulungan ko rin si Tatay. Gusto kong tumigil na si Tatay sa pagsasaka. Gusto kong magpahinga na lang si Tatay. Napakaganda ng intensyon mong yan, pamangkin. Huwag kang mag-alala. Sinasabi ko sa'yo, magaling ka. Kaya naniniwala akong makakapasok kang empleyado ng gobyerno.
Sana nga po, Tita Bebeng. Sana nga po. Ako nabigo at nakapasok ako ng trabaho sa gobyerno, Ate Emmy. Pinatigil ko na rin ang aking ama sa pagsasaka dahil alam ko kung gaano kahirap ang dinaranas ng isang magsasaka. Unti-unti kong pinagbuti ang aking buhay kasama ang aking ama at unti-unti ko ring naabot ang aking mga pangarap. Lahat ng bunga ng aking pagsusumikap ay inihandog ko sa aking ama at sa aking yumaong ina. Ngayon, Ate, may sarili na akong pamilya at nagpapasalamat ako na mabait at maunawain ang asawa ko, kaya wala kaming problema. Gusto ko lang iwanan sa mga tagapakinig ang ganitong pananaw sa buhay. Huwag tayong tumigil sa pagtupad ng ating mga pangarap at sabayan natin ng gawa ang ating mga panalangin dahil hindi tayo pababayaan ng Panginoong lumikha sa atin. Ito ang aking kwento, Lubos na Gumagalang, Tonton. Tonton, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento na punong-puno ng inspirasyon. Dahil sa kabila ng hirap at pagsubok na pinagdaanan mo sa buhay, nakamit mo ang iyong mga pangarap. Dahil yan sa matibay na pananalig mo sa lumikha at bilang kapalit, tinatamasa mo na ngayon ang masaganang buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni JC mula sa Isabela. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, tawagin mo na lang akong JC. Ito ang napili kong pangalan para masigurong hindi malalaman ng mga nakakakilala sa akin na ako ang sumulat sa inyo. Iilan lang ang nakakaalam ng aking kasaysayan, pero gusto ko pa rin protektahan ang kanilang pagkakakilanlan, lalo na ang taong kasangkot sa aking karanasan. Isa ako sa masugid na nakikinig ng drama sa radyo simula bata hanggang ngayong pagtanda ko. Isa din ako sa mga nalungkot nung nawala sa radyo ang mga drama nyo, kaya sobrang saya ko nung nadiskubre ko sa YouTube ang programang ito. Lahat ng aking ilalahad sa inyo ay isinalaysay sa akin ng aking lolo't lola.
Sisimulan ko ate ang pagsasalaysay noong taong 1994. Anong sinabi mo, Elena? Iiwan ko sa inyo ni nanay ang ipinanganak ko dahil aalis na ako. Ano? Elena, alam mo ba kung ano ang sinasabi mo? Alam ko po, Itay. Kaya nga po sinasabi ko na sa inyo. Bakit mo iiwanan sa amin ang anak mo? Saan ka pupunta? Maski saan, gusto ko lang lumayo. Elena, tao kayo ng anak mo. Hindi kayo hayop. Ha? Pagkatapos mong iluwal ang anak mo, basta mo na lang iiwanan. Tay, mas masahol ka pa sa hayop kung ganyan. Dahil ang hayop, marunong mag-alaga ng anak sa abot ng kanyang makakaya. Pero ikaw, iiwan mo na lang ang anak mo ng basta-basta. Mas masahol ka pa sa hayop pag ginawa mo yan. Kahit anong mangyari, Rosing, huwag mong pabayaang umalis si Elena. Benito, hindi niya dapat iwanan sa atin ang anak niya. Siya ang dapat mag-alaga at magpalaki sa isinilang niya. Naaawa ako sa apo natin, Benito. Rosing, pero alam ko ang dahilan kung bakit ayaw ni Elena sa anak niya. Ano man ang dahilan niya, hindi pa rin tama, Rosing. Hindi niya dapat iwan ang kanyang isinilang. Siya ang ina, kaya dapat lamang naalagaan niya ang anak niya. Iyak nang iyak yung anak mo, Elena. Ewan ko ba sa kanya, nakakainis. Hindi mo dapat sinasabi yan, anak. Anak mo yan. Pero bakit galit ka sa kanya? Sino bang hindi maiinis sa batang yan? Ano ka ba naman, Elena? Bakit ganyan ang trato mo sa anak mo? Nako, inay, kung ako lang, hindi ko yan kikilalaning anak. Ano? Hindi ko yan anak. Wala akong anak na ganyan. Kaya kung ayaw niyong iwan ko ang batang yan sa inyo, iiwan ko siya sa tatay niya. Elena! Nasaan ka na? Elena! Benito! Oh, Rosing, ba't ikaw ang nag-aalaga sa apo natin? Nasaan ang nanay niya? Pasensya ka na, Benito. Pero ayokong mawalay sa atin ang apo natin. Anong ibig mong sabihin? Nagbanta si Elena na iiwan niya ang apo natin sa ama niya kung ayaw natin siyang kunin. Kaya hindi ko hiniwalay sa tabi ko si JC. At nung malingat ako, wala na si Elena. Umalis na siya. Ano?
May kapansanan ako, Ate Emmy. At yan ang pangunahing dahilan kung bakit ayaw sa akin ng aking ina. Sa maikling salita, lumaki ako kina Lolo Benito at Lola Rosing. Pero Papang at Mamang ang tawag ko sa kanila noon. Sila na rin ang nagpapaaral sa akin. May tindahan si Lola Rosing sa palengke, Ate. At minsan, sumasama ako sa kanya. Ang nanay ko naman, balita namin ng ibang bansa siya. Pero hindi ko alam kung saan. Hanggang sa nabalitaan naming nagpakasal siya at nagkaroon ng pamilya. Mabilis lumipas ang panahon hanggang sa nagsampung taong gulang na ako. Grade 4 ako noon, Ate Emmy. JC Apo, asan ka na? Tara, tanghali na. Alis na tayo. Baka mahuli na tayo, Apo. Amo, Mamang. Anyan na mo? Rosine, kumain muna kayo ni JC bago kayo pumunta sa palengke para hindi kayo magutom. Oo, huwag kang mag-alala, Benito. Mamang, yung maon mo... Sa palengke na lang, Apo. Doon ko na lang ibibigay sa'yo. Sige po, Mamang. Ano mo maninamumuhanin ko? Yang bulaklak ng kalabasa na lang, Apo. Pero ingatan mo para hindi masira. Sige po, Mama. Ako na mahala. Mapang, alit na kami. Samaan mo muna ni Mamang sa palengke. O sige, Apo. Mag-iingat kayo, ha? At pagbutihin mo ang pag-aaral mo. Amo, Mamang! O siya, sige. Aalis na kami ni JC. Bili na kayo! Friend mo, mga dinda namin mulay! Bili na kayo! Bili na! Buti naman, nagtitinda yun. Bili na kayo! Bago bitan ng mulay! Bili na mo kayo! Dito na siya manggagaling. Palayo kasi kung sa bahay pa siya manggagaling. Ano naman pinag-uusapan ni Mama? Nanay Rosie, siya ang swerte yun. Sigurado yan. Nako, yan talaga ang iniisip namin ng asawa ko simula nang ipinanganak si Jason. Siya ang swerte sa buhay namin. Pero kawawa siya. Iniwan siya ng nanay yan dahil sa kalagayan niya. Ha? Ang diferensya ko na lang. Ang pinag-uusapan nila. Dahil meron siyang diferensya. Dahil siya talaga ang swerte namin. Pasensya ka na, Nanay Rosing. Ang dal-dal ko kasi. Sorry po. Bili na kayo, Ale. Mama, ariwang ulay. Bili na kayo. JC Apo, dumating na ang nanay mo. Ha? Naniniwala akong alam mo na yon dahil sinabi na sa'yo ng kapatid mo, hindi ba, Apo? Amo, Mama, ang aming mga niya, punahan ko raw ang nanay mo. Oh, di pasyalan mo siya, Apo. Alam naman naming miss na miss mo na ang nanay mo.
Maang? Pwede ka naming samahan kung gusto mo, JC. Tamang-tama, Apo. Nakuha mo na rin ang card mo, hindi ba? Ipakita mo sa kanya ang matataas mong grado sa eskwelahan. Ha? Oh, bakit nagbuntong hininga ka, JC? Oo nga, Apo. May problema ba? Wala mo, Mamang. Mamang. Nini mo, pumuna ako na inanunoonan ng nanay para ibangina na kanya ang aking card. Bakit nandito ka? Mimini na ilang ina, nay. Muna ako para imangina na yung inong guard ko sa school. Wala akong pakialam dyan sa card mo. Sa'yo na yan. Pwede ba? Bumalik ka na sa lolo at lola mo. Umalis ka na dito. Nay, huwag mo na rin akong tawaging inay. Kalimutan mong may ina at mga kapatid ka. Sige na, itago mo na yung card mo at bumalik ka na sa lolo at lola mo. Umalis ka na rito. Nangyari ang kinatatakutan ko na baka hindi ako kilalanin ng nanay ko, Ate Emmy. Tumakbo ako pabalik sa lola ko at yumakap sa kanya na umiiyak dahil sa ginawa sa akin ng aking ina. Gayunpaman, hindi ako pinabayaan ng aking lolo't lola at ipinayo pa rin nila na huwag ko umanong kamuhian ang aking ina at huwag akong magtatanim ng galit sa kanya. Lumipas ang mga taon, ngunit hindi ko nakalimutan ang ginawa sa akin ng aking ina noong una kaming magkita. Si Apo, kahit na ano pa ang nangyari, huwag mong kalimutan ang nanay mo. Mama? Tandaan mo na kung hindi dahil sa kanya, wala ka sa mundong ito, Apo. Tandaan mo ang lagi kong sinasabi sa'yo. Galit na galit ako sa nanay mo nung nalaman kong gusto kanyang iwan. Ang sabi ko pa nga sa sarili ko, isusumpa ko siya. Pero hindi ko nagawa. Kaya inaruga ka na lang namin at pinalaki ng maayos ng lola mo. Bakit nalumos mong iminakmamasalamat pa bang? Dahil kung hindi dahil sa inyo ni Mamang,
Hindi ko alam kung ano ako ngayon. Ginawa namin ang lahat para mapalaki ka ng maayos at mabuting tao, Apo. Kaya alam ko, hindi ka magtatanim ng galit sa iba, lalo na sa nanay mo. Mga ho, papang, tatandaan mo lagi ang bilin ninyo. Ikaw na ang magsabi sa kanya. Benito, naaawa ako sa apo natin. Alam kong hanggang ngayon hindi pa niya nakakalimutan ang ginawa ni Elena nung una silang nagkita. Anong malay natin? Baka nagbago na si Elena. Baka tanggap na niya si JC bilang anak. Yan. Yan ang lagi kong ipinagdarasal. Dahil kawawa si JC, lumaki siyang walang ina. O siya, sige. Kukumbinsihin ko ang apo natin. Sasabihin ko sa kanya na bumalik na ang kanyang ina dito sa Pilipinas. Ayoko mong maulit ang nangyari sa amin ni Inay, Mamang. Matagal na yun, Apo. Malay mo, baka tanggap ka na ng nanay mo. Nuna ako niyan, Mamang. JC, Apo. At ina, Ma, alam niyo mo, hindi ko ugaling pumunta kung saan na hindi naman ako iniimbita. Apo, bilang anak, dapat kang magpakumbaba. Walang masama kung puntahan mo ang lugar ng nanay mo. Bibisitahin mo lang naman siya para iparamdam mo ang pagmamahal mo sa kanya kahit iniwan kanya nung sanggol ka pa lang. Walang masama sa gagawin mo, Apo. Who are you? Are you a beggar? I'm longing more. Honey, let me handle this. Go and play with the kids. Okay. Anong ginagawa mo rito? Ang kapal talaga ng mukha mo. Ano mo bang kasalanan ko sa inyo? Bakit mo ang langin ang galit niyo sa akin? Madawarin niyo sana ako. Kung may nagawa man ako mali sa inyo, Nay. At kahit anong gawin niyo, andito lang po ako. Kahit maliktarin namin ang mundo, mag-ina pa rin tayo.
Umalis ka na. Ayokong marinig ang mga sinasabi mo. Hindi ka welcome dito sa bahay namin. Kaya umalis ka na. Alis! Ang pinakamasakit na pangyayari sa buhay ko, Ate Emmy. Pangyayaring hanggang ngayon na may sarili na akong pamilya ay nakatatak pa rin sa aking isipan. Gayunpaman, ang mga payo at aral na itinanim sa aking isipan ng aking lolo't lola ang siyang nangingibabaw. Kaya kahit hindi ako kinikilalang anak ni inay, ay lagi pa rin siyang kasama sa aking mga panalangin. Alam kong malabo nang mangyari, ate. Pero umaasa pa rin ako na balang araw, matanggap din ako ni inay bilang kanyang anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, JC. JC, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Nakakapanghina ng loob ang ginawa ng nanay mo. Pero hanga ako sa katapangan mo. Dahil kahit sabihin nating yun na ang pinakamasamang pangyayari sa buhay mo, hindi ka pa rin nagtanim ng sama ng loob sa iyong ina. At sinunod mo ang mga payo ng lolo't lola mo na siyang tumayong mga magulang mo. Naniniwala akong magiging mabait at responsable kang asawa at magulang dahil natuto ka sa nakaraan mo. Kahit mayroon kang kapansanan, masasabi kong mas perpekto ka pa kaysa sa mga normal na nilalang. Dahil sa malinis at dalisay ang iyong puso. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay mula kay Lorica na nasa Riyadh. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Lorica. Marami na akong naging kaibigan dito sa Riyadh at sa kanila ko nalaman itong YouTube channel ninyo. Ang pakikinig ng drama ang naging libangan ko dito, Ate Emmy. Lalo pa at hindi kami makauwi dyan sa Pinas, gawa nga ng pandemya.
Apektado rin ang trabaho ko dito, ngunit mapalad pa rin ako dahil hindi ako kagaya ng iba na tuluyang nawalan ng trabaho. Nais ko ring ibahagi ang aking karanasan dahil alam ko nakapupulutan ito ng aral ng inyong mga tagapakinig. Balikan natin ang mga panahong nasa Pilipinas pa lang ako. Ano bang nangyayari sa'yo, Lorica? Kanina ka pa hindi mapakali. Bakit ba? Kailan kaya tayo aasenso, Rodel? Ha? Bakit? Maayos naman ang buhay natin, ha? Ha? Paano mo nasabi yan? Kawawa nga akong nagbabudget ang kita mo sa tricycle. Lorica? Tingnan mo nga itong kwarto natin. Napakasikip. Napakainit pag ganitong gabi. Hindi man lang ako makatulog ng maayos. Ayan ka na naman. Lumalabas na naman ang pagkaambisyosa mo. Talaga? Di ba, libre naman ang mangarap. Yan na nga lang ang pwede kong gawin. Ipagbabawal mo pa. Lorica? Lumalaki na ang anak natin, Rodel. Kahit nag-iisa siya, siguradong lalaki rin ang gastusin pag nag-high school na siya. Kaya pagsikapan mo namang kumita ng malaki para maibigay mo naman ang pangangailangan ng pamilya mo. Lorica, parang alam ko na kung bakit hindi nag-almusal bago nagpasada ang asawa mo. Tay. Siguradong kinulit mo na naman. Sinabi ko lang naman sa kanya na hindi na sapat ang kinikita niya sa pagta-tricycle para mabuhay kami. Anak, bakit yung ibang kapitbahay natin? Para lang silang naglalaro sa pagbibiyahe ng tricycle. Kontento naman sila sa buhay nila. Kung sila, itay. Pero ako, mataas ang pangarap ko. Ganun naman pala. Eh bakit hindi ka nagtapos ng pag-aaral? Isinakripisyo namin ng inay mo nung nabubuhay pa siya na pag-aralin ka. Pero anong ginawa mo? Ang tigas ng ulo mo. Puro barkada at paglalakwat sa ginatupag mo. Ayan na naman kayo. Maninisi na naman kayo, itay. Sinasabi ko lang ang totoo, anak. Kung pinagbuti mo lang noon ang pag-aaral mo, di maganda sana ang buhay mo ngayon. Puro ka barkada noon. Saka ka na lang nagbago noong pinakasalan ka ni Rodel. Mahal ko po si Rodel, itay. Kaya ako nagbago. Oh, mahal mo naman pala. Litulungan mo siyang maghanap buhay. Huwag yung iaasa mo sa kanya ang lahat. Tapos magrereklamo ka na kung ano lang ang kaya niyang ibigay sa'yo. Nakikita mo naman kung paano siya magtrabaho. Mag-asawa kayo ni Rodel, anak. Kung gusto niyong guminhawa ang buhay niyo, abay magtulungan kayo. Hindi yung puro ka na lang mando at utos sa asawa mo. Tandaan mo itong mga sinasabi ko sa iyo, anak. Friend, wala na akong alam na paraan para matulungan ang aking pamilya kung hindi ang pangingibang bansa.
Ha? Kaya nga'y naayos ko na ang lahat, girl. Para sa ganun, makapangibang bansa na ako at matulungan ko na ang family ko. Parang maganda yan, ha? Talaga? Kaya kung ako ikaw, mangibang bansa ka na rin. Siguradong gaganda ang buhay mo at giginhawa ang pamilya mo kapag nakapagtrabaho ka na sa ibang bansa. Hay naku, Lorica, sinasabi ko sa iyo, giginhawa ang buhay mo kung makakapag-abroad ka. Sure yan, girl! Mo, anak, hindi basta-basta ang pag-a-abroad. Ang daming naluloko na nag-a-abroad. Umaasa silang makakapangibang bansa sila agad. Yun pala, naitakbo na ang pera nila. Napeke pala sila ng mga illegal na recruiter. Tay. Lalo na ikaw. Hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral mo. Madali ka lang nilang lokohin. Pag-isipan mong mabuti yan, Lorica. Kung ano yung pinapasok mo. Huwag kang basta-basta nagpapainganyo. Huwag kang basta-basta nagdedesisyon at baka magsisi ka sa bandang huli. Lubos akong nasabik na mangibang bansa noong nabanggit sa akin ng kaibigan ko ang tungkol dito, Ate Emmy. Pero may pangamba ako dahil sa nasabi ng tatay ko. Totoo kasi ang sinabi ni Itay, maraming nalilinlang noong mga panahong yun dahil naglipa na noon ang mga illegal recruiter. At idagdag pa ang katotohanang hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil iba ang inatupag ko noong kabataan ko. At totoong nagbago lang ako nung pinakasalan na ako ni Rodel. Kaya lang, ate, talagang hindi ko naalis ang pagiging ambisyosa ko. Pinag-isipan kong mabuti ang nasabi ng aking kaibigan hanggang sa nakapag-desisyon ako. Rodel, sana maunawaan mo ako. Alam kong kakayanin ko ang mga ibang bansa. Sana payagan mo ako. Lorica. Gusto kong guminhawa ang buhay natin. Gusto kitang tulungan sa paghahanap buhay. Rodel, please. Gusto ko talagang makapag-abroad. Delikado doon, Lorica. Bukod sa malayo ka na sa amin, alam nating pareho na napakadali mong mawalan ng pag-asa. Rodel, paano kung meron kang hindi magustuhang mangyari sa iyo sa ibang bansa? Sino ang tatakbuhan mo para mahingan ng tulong? Napakalayo namin sa iyo dahil nandito kami sa Pilipinas. Ayokong mapahamak ka doon, Lorica. Alam mo namang mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Rodel. Kayong dalawa ng anak natin. Kaya gusto kong guminhawa naman ang buhay natin. Sige, ganito na lang. Para wala na tayong pagtalunan pa.
At dahil nalilitan ka sakit ako sa pamamasada ng tricycle, ako na lang ang mangingibang bansa. Ha? Totoo, Rodel? Oo, Lorica. Narinig mo naman ang sinabi ko, di ba? Ako ang lalaki. Kaya ako ang dapat maghanap buhay para sa pamilya natin. Kaya ako na lang ang mangingibang bansa. Hayaan, Lorica. Rodel, kompleto ang ibinayad ko sa tricycle ninyo. Salamat po, Aling Binilda. Aling Binilda? Sige, magpirmahan na tayo para may katibayan na ibinenta nyo sa akin ang tricycle ninyo. Sige po, Aling Binilda. Maraming salamat sa inyo. Titigil sa pag-aaral, di ba, Nay? Oo, anak. Siguradong tuloy-tuloy ang pag-aaral mo. Hindi ka titigil hanggang sa makapagtapos ka. Gusto ko yan, Nay. Gusto ko kasi maging doktor. Ha? Gusto mong maging doktor, anak? Opo, Nay. Pangarap ko yan. Gusto ko maging doktor. Huwag kang mag-alala, anak. Kayang-kaya ka na naming pag-aralin ng pagka-doktor, lalo na pag nasa ibang bansa na ang tatay mo. Pangako yan, anak. Asahan ko yan, Nay, ha? At maraming salamat po. Bukas na ang luwas ko pupuntang Maynila. Bukas na ng gabi ang flight ko. Mag-iingat ka doon, ha, Rodel? Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Kung ako lang ang masusunod, Lorica, ayoko sanang magkahiwa-hiwalay tayong magpapamilya. Pero dahil gusto mong guminawa, sige, aalis ako. Mag-abort ako. Rodel, huwag mong pabayaan ang anak natin, ha? Asikasuhin na talagaan mo siyang mabuti. Pangako yan, Rodel. Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ko pababayaan si Jingjing. At huwag ka rin mag-alala sa inay mo. Madalas namin siyang dadalawin para balitaan siya tungkol sa'yo. Matanda na ang inay. Ang bunsong kapatid ko na lang ang kasakasama niya sa bahay. Kaya sana maintindihan mo na kailangan ko rin silang padalhan. Hindi magiging problema sa akin niya, Rodel. Naiintindihan ko. Kami pa mismo ni Jingjing ang magdadala ng pera ni inay. Gaya nga ng sinabi ko, wala kang dapat ipag-alala. Ako ang bahala sa lahat. Nasa kaulapan ako noong nakapangibang bansa na ang asawa kong si Rodel at Emmy.
Napakasaya ko at lagi kong iniisip, nagiginhawa na ang buhay namin. Kung dati ay halos ayokong nakikita ako ng mga kapitbahay naming naglalakad-lakad sa aming lugar, nagbago ang lahat noong nakapangibang bansa na ang asawa ko. Tuwang-tuwa na ako noon tuwing pinag-uusapan ako at tila ba napakasarap ng pakiramdam ko tuwing naririnig kong sinasabi nila na, "Naku, siguradong bubuti na ang buhay ni Lorica dahil nasa ibang bansa na ang asawa niyang si Rodel." Aaminin kong naging mayabang at hambog ako at inuna ko ang mga material na bagay na makapagbibigay sa akin ng kasiyahan. Bago ang mga suot mong alahas, Lorica. Opo, itay. Bumili na rin ako ng mga bagong sapatos at damit ni Jingjing. Kayo din po, tay. Bumili din po ako ng para sa inyo. Lorica, anak. Huwag kang masyadong magastos. Ang dapat ay mag-ipon ka. Dahil hindi biro ang hirap ng asawa mong nagtatrabaho sa abroad. Para makapagpadala lang sa inyo dito sa Pinas. Huwag kayong mag-alala, tay. Makakapag-ipon din po ako. Kailan pa, Lorica? Dapat, umpisahan mo na ngayon. Huwag kung ano-ano ang pinagkakagastusan mo. Gusto ko naman po talagang makaipon, tay. Pero sa ngayon, syempre, enjoyin ko muna ang humawak ng maraming pera. Basta huwag kang maging masyadong magastos, Lorica. Baka may masabi ang mga partido ni Rodel. Nakakahiya, anak. Ayokong may masabi sila. Wala po, itay. Wala silang masasabi sa akin. Dahil sa tuwing nagpapadala si Rodel ng pera, kami pa mismo ni Jingjing ang naghahatid ng pera ni inay. Kaya wala silang masasabi sa akin, itay. Sabi kasi ng classmate ko, mas maganda daw ang laptop. Paano na ang computer mo? Ano na ang gagawin mo doon? Di gamitin yun na lang kung mag-video call kayo ni Itay. May webcam naman yan. Pwede naman kaming mag-video call ng Itay mo dito sa cellphone ko. Bahala na kayo, Nay. Kung anong gagawin niyo sa computer. Basta gusto ko ng laptop, madadala ko yun sa school. Parang yung mga classmate ko. Ganun ba, anak? Opo, Nay. O siya, sige. Ibibili kita ng laptop, anak. Talaga naman, Lorica. Dalawang taon pa lang si Rodel sa abroad, pero napakalaki na nang ipinagbago mo. Oo naman, Aling Benilda. Alangan namang magmukha akong losyang, nasa abroad ang asawa ko. Ha? Kailangan naman na makita ng mga kapitbahay namin
na nagbago na ang estado namin sa buhay. Kaya dapat lang na may makita silang pagbabago. Hindi pa, Aling Benilda? Oo naman, Lorica. Siya sige, maiwan muna kita dito. May pupuntahan pa pala ako. Sige lang po, Aling Benilda. Kumusta ka na dyan, Rodel? Okay naman ako dito, Lorica. Oh, bakit? Inuubo ka? Walang ano man ito. Naninibago lang ako sa klima. Huwag kang mag-alala. Ganun ba? Sa bagay, maski dito, pabago-bago din ang klima. Oo nga eh. Oh, kumusta naman kayo dyan? Huwag mo kaming alalahanin dito. Ikaw ang mag-iingat dyan. Alagaan mo ang sarili mo, ha? Malayo kami sa'yo. Walang mag-aalaga sa'yo dyan. Huwag kang mag-alala. Ginagawa ko naman yan. Sana nag-iipon ka, Lorica. Huwag mong basta-basta gastusin sa walang kwentang bagay ang pinaghihirapan ko dito, ha? Para sa kinabukasan niyo ng anak natin ang lahat ng ginagawa ko. Ginagawa ko naman yan, kaya huwag kang mag-alala. Wala kang dapat ikabahala, Rodel. Bakit hawak-hawak mo yung bankbook mo? At parang hindi ka mapakali, Lorica. Itay, wala na pong laman ang bankbook namin. Wala na po kaming savings. At apat na buwan nang hindi nagpapadala si Rodel. Ano? Bakit kaya? Ewan ko nga po, Itay. Tinatawagan ko si Rodel, pero hindi ko makontak. Pati sa social media, hindi rin makontak. Bakit ganon? Anong nangyayari? Hindi ko rin po alam. Nag-aalala na nga po ako. Lalo pa't parang may sakit siya nung huling magkausap kami. Bakit nabigla ka sa nakita mo sa cellphone mo? Sino ba yung tumatawag? No subject naman po ang nakalagay. Sino kaya itong tumatawag? Ang mabuti pa, sagutin mo para malaman mo kung sino. Baka naman mahalaga ang sasabihin niyan. Sige po. Hello? Yes, I'm his wife. What? No! No! That's not true! Lorica! My husband is not dead! That's not true! Ramdam ko ay bumagsak sa akin ang langit noong mga sandaling yon, Ate Emmy.
Yumao ang aking asawa sa bansang kinaroroonan niya dahil napabayaan daw siya noong siya ay nagkasakit. Nakausap ko rin ang Pilipinong kasama niya sa kanyang tinitirhan at nalaman kong hindi raw sinabi sa kanila ni Rodel na may karamdaman siya dahil ang gusto daw niya makaipon agad para makauwi na at muli kaming magkakapiling. Lalo akong nakonsensya sa mga nalaman ko dahil talagang wala akong naipon. Kaya wala akong nagawa kundi umiyak habang hinihintay kong dumating ang mga labi ng aking asawa. Hindi man nagsalita noon ang aking biyanan, ramdam kong sinisisi niya ako dahil hindi naman nailihim sa kanila ang pagiging magastos ko. Noong nailibing ang aking asawa, kahit labis pa rin akong nagdadalamhati, nagpasya akong mangibang bansa at pinalad naman akong nakatagpo ng mabuting amo. Kaya hanggang ngayon, narito pa rin ako sa Riyadh. Ngayon, ate, bawat sentimong aking kinikita ay binibigyan ko ng halaga dahil mahirap magtrabaho at malayo sa minamahal ko sa buhay. Aaminin kong sariwa pa ang sugat na dulot ng pagpanaw ng aking asawa, ate. Pero kailangan kong maging matatag para sa mga taong umaasa sa akin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lorica. Lorica, mapait ang iyong naging karanasan dahil kinailangan pang mawala ang iyong minamahal bago ka natauhan. Pero sadyang may mga ganyang pangyayari na sakalang matatauhan ang tao kapag wala na ang taong mahalaga sa kanya. Pero pinupuri kita dahil naging matatag ka. Nababatid kong ginawa mong hamon ang iyong naging karanasan para maituwid mo ang iyong mga pagkakamali at maipagpatuloy mo ang responsibilidad na naiwan ng iyong asawa sa inyong anak. Ipagpatuloy mo ang pagiging matibay at huwag mo sanang kakaligtaan ang laging manalangin at humingi ng tulong sa puong lumikha. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Mercy mula sa Dubai. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Mercy. OFW din ako at naging libangan ko na ang pakikinig sa mga drama sa inyong YouTube channel. Noong hindi ko pa naririnig ang karanasan ng mga kapwa ko OFW na binibigyan nyo ng buhay sa pamamagitan ng dramang ito, akala ko ako lang ang naghihirap. Pero hindi pala.
kaya nahikayat din akong ibahagi ang aking karanasan. Sana mapili rin itong maisahim papawid dahil alam kong kahit paano ay may maiiwan akong aral sa inyong mga taga-subaybay. Pangalawang bansa na ang kinaroroonan ko ngayon. Nangyari ang aking karanasan sa unang bansang aking pinuntahan kung saan ako nagtrabaho bilang OFW. Kaming dalawa ng aking asawa ang nasa bansang iyon. Tumawag ka na ba sa Pilipinas, Mercy? Oo, Eddie. Nakausap ko na si Itay. Oh, kumusta naman sila doon? Ay. Bakit ka nagbuntong hininga? Paano? Hindi raw magtatapos ang anak nating si Jomar. Ano? Bakit hindi? Anong dahilan? Ayaw na raw niya mag-aral. Ano ba naman yan? Imbes na makapagtapos na siya ng high school. Yun daw ang desisyon niya, sabi ng Itay. Nakiusap pa nga si Itay, natapusin niya kahit high school lang. Pero talagang hindi siya nakinig. Nakikipagbarkada lang daw siya. Naku, Mercy. Yan ang mahirap sa mga kapamilya natin sa Pilipinas. Ang alam kasi nila, madali lang ang kumita ng pera dito sa abroad. Hindi nila alam kung gaano kahirap mamuhay dito, no? Angelo. Huh? Angela. Naguguluhan ka talaga, ano? Buti nga kayo ni Eddie. Pareho kayong narito. Ako? Mag-isa lang ako at umaasa pa sa akin ang mga kapatid ko sa Pilipinas. Ano? Yan ang totoo. Ay nako, kung alam mo lang. Umiiyak na naman ako kagabi pagkatapos kong kausapin ang nanay ko. Bakit naman, Angela? Paano ba naman? Isang linggo na raw hindi umuuwi ang magaling kong ama. Ang kapatid ko naman na pinadalhan ko ng pera, hindi daw ibinigay ang allowance niya. Ano? Mas maganda siguro kung ipadala mo na lang ng diretso sa inay mo. Ang mahirap nga, hindi naman alam ng nanay ang ginagawa niya. Kung ipapadala ko naman sa Itay, ay nako, siguradong pambababae lang niya ang pera. Naman at nasa bahay ka ngayon, anak. O ano, mama? Padadalhan niyo ba ako ng pambili ng motor? Anak, paano naman namin ibibigay ang kahilingan mo? Ayaw mo naman mag-aral. Ayaw ko na nga. Tinatamad na ako. Pero anak... Ano bang magtampo ako? Ha? Bahala kayo. Kung ayaw niyo akong bigyan ng pambili ng motor, bahala kayo. Jomar. Hello? Jomar. Mercy. Bakit? Binabaan ako ni Jomar ng cellphone. Ano? Sumusobra ng anak natin. Bakit niya pinutol ang usapan niyo? Nagalit. Ayoko kasing padalhan ng pambili ng motor. Ano? Yan ang totoo, Eddie. Nagalit ang anak natin. Kailangan ko yatang maghanap ng iba pang mapagkakakitaan dito.
para mabilis akong makaipon. Sayang ang oras na walang pasok. Pag natapos kong trabaho ko dito, bakante na ako. Kaya mas maganda kung meron pa akong ibang sideline. Si Susan, nakasama din namin dito ang tumatawag. Hello, Susan? Libre ako pagkatapos ng trabaho ko ngayon. Bakit? Ha? May ibibigay kang sideline? Gusto ko rin talagang makakuha ng sideline para mas mabilis akong makaipon. Tulad mo, marami kang sideline, kaya mabilis kang nakakaipon. Sige, Susan. Salamat. Sabi nga ng iba, kayod kalabaw ang sitwasyon naming mga OFW, Ate Emmy. Kung hindi kami kakayod, mahihirapan kaming mag-ipon. Napatunayan ko ito dahil dalawa na kami ng asawa kong nasa ibang bansa, hirap pa rin kaming makapag-ipon. Si Jomar na nag-iisang anak namin, naiwan sa Pilipinas kasama ang kanyang lolo, ang ama ng aking asawa. Ang anak namin ang pangunahing problema ko noon dahil tamad mag-aral. Kapag kinakausap ko siya ng maayos, lagi niyang iginigiit na wala raw kami sa piling niya, kaya umano siya nagre-rebelde. Ginagawa ni Jomar dyan, Itay? Lagi niyang kasama ang mga kaibigan niya. Alam mo, anak, kapag kinakausap ko ang apo ko, maganda naman ang tugon niya. Pero kabaliktaran ang ginagawa niya. Ano po? Mas mainam siguro kung isa sa inyo ni Eddie ang umuwi na dito para may mag-alaga sa anak niyo. Matanda na ako, anak. Napapagod na rin ako. Itay? Kahit na gustong-gusto kong pigilan ang mga ginagawa ni Jomar, nahihirapan ako dahil sa sitwasyon ko. Itay? Matagal na kayong nariyan sa ibang bansa. Siguro naman nakaipon na kayo. Mas mainam siguro kung isa sa inyo ang umuwi na lang at isa na lang ang maiwan dyan. Sige po, Itay. Pag-uusapan namin yan ni Eddie. Mas mabuti siguro kung ikaw na ang umuwi, Mercy. Ha? Pero Eddie, mas marami akong trabaho dito kaysa sa'yo. Mercy, hindi sa dami ng trabaho ang issue dito. Kailangan ako ang maiwan dito dahil ako ang lalaki. Ikaw ang ina at dapat kang umuwi para alagaan ang anak natin si Jomar. Oh. Kaya tapusin mo na ang mga sidelines na tinanggap mo. Hindi bale, malapit nang matapos ang kontrata mo. Huwag ka nang mag-renew. Ako na lang ang maiiwan dito para magtrabaho. Umuwi ka na sa Pilipinas.
malapit na akong umuwi, anak. Sigurado ka, mama? Uuwi ka na? Oo, anak. O sige, mama. Hihintayin ko ang pag-uwi mo. Matanda na ang lolo mo. Nahihirapan na siyang kontrolin ang mga ginagawa mo. Maliban sa huminto ka na sa high school, puro barkada na ang inaatupag mo. Pag nandito ka na, magbabago na ako. Talaga, anak? Oo, mama. Pangako yan. At mag-aaral na ulit ako. O sige, hintayin mo ako, anak. Nakakalungkot naman, Mercy. Pero wala naman akong magagawa kung yan ang desisyon yung mag-asawa. Ayoko rin sanang umuwi dahil mas malaki ang kinikita ko dito kaysa kay Eddie. Pero tama siya. Siya ang lalaki at dapat manatili dito para magtrabaho. Sabaga? Ha? Mercy, si Eddie yun, di ba? Ha? Oo nga, no? At ang saya-saya nilang magkasama ni Susan. Mercy. Ang mga walang hiya. Mercy, huwag kang mag-iskandalo dito sa mall. Isipin mo ang iyong seguridad. Baka kung anong mangyari sa inyong tatlo ni na Eddie at Susan, huminahon ka. Alam mo namang mahigpit ang mga otoridad dito. Kaya huminahon ka, please. Sige. Hihinahon ako. Pero samahan mo ako. Sundan natin sila ng patago. Inaasahan ang aking natuklasan, Ate Emmy. Si Susan na kasama namin sa bahay. Si Susan na nagbibigay sa akin ng sideline. Si Susan na itinuturing kong kapatid. Traidor pala. Halo-halo ang mga naramdaman ko habang sinusundan namin sila ng palihim. Buti na lang at kasama ko ang kaibigan kong si Angela at may nagpapakalma sa akin. Kung hindi, malamang ay nag-eskandalo na talaga ako. Nang kami ay nasa bahay na, hindi ko napigilan ang aking damdamin at ibinuhos ko ang aking galit sa aking asawa at sa kanyang kabit. Agad kaming iniwan ni Susan. Hanggang sa dumating ang araw na pauwi na ako ng Pilipinas. Sigurado ka bang kaya mo, Mercy? Oo. Huwag mo akong alalahanin. Pero samahan mo sana ako hanggang airport. Huwag mo akong iiwan hanggang makasakay ako sa eroplano. Oo, huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Salamat, Angela. Oo, iiyak ka na naman. Baka kung anong mangyari sa'yo. Pipilitin kong maging matatag. Alam ko, papatnubayan ako ng Diyos.
ang saya-saya ko na dumating ka na. Napakasaya ko talaga. Masaya din ako, Jomar anak. Sigurado ka, mama? Parang malungkot ka naman kahit nakangiti ka. Ha? Hindi. Hindi ako malungkot, anak. Pagod lang ako sa biyahe, kaya ganito ang nararamdaman ko. Si Papa, kumusta siya? Ha? Oo nga pala, Jomar, anak. Tingnan mo nga kung tama sa'yo ang mga damit na dinala ko. Baka hindi kasya sa'yo, ha? Ito, Ha? Wow! Ang gaganda, mama. Pero alam mo, mama, kahit wala itong mga regalo, okay lang sa akin. Ang mahalaga, narito ka na. Dumating ka na, mama. Pasensya ka na kung naistorbo kita, ha? Busy ka ba, Angela? Hindi naman. Oh, kumusta ka dyan sa Pilipinas? Mabuti naman. Gusto ko lang makibalita. Kasi simula nang umuwi ako, hindi na kami nakapag-usap ni Eddie. Ha? Huh? Gusto ko sanang makibalita kung ano na ang nangyayari sa kanya dyan. Alam ni Eddie na alam ko ang lahat? Hindi. Hindi ko sinabi sa kanya na kasama kita noong sinundan natin sila ni Susan. Kaya naman pala. Anong ibig mong sabihin? Huwag kang masasaktan, Mercy, ha? Pero garapalan ang ipinapakita nila rito na may relasyon sila. Ano? Yan ang totoo, Mercy. Alam na rin ng mga kapwa nating Pilipino na hindi ka nababalik dito. Ganun pala. Sige. Salamat, Angela. Salamat. Ano ba naman si Eddie? Bakit niya nagawa yun? Akala ko, uuwi agad si Eddie para maayos namin ang lahat, itay. Pero ayon sa balita ko, mas pinapakita na nila sa mga kapwa naming Pilipino doon na may relasyon sila ng kabit niya. Nakakahiya ang anak ko. Hindi na siya nahiya sa mga pinaggagawa niya. Ang sakit ng ginawa ni Edith, ay. Ang sakit. Anak, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Ako na ang humihingi ng paumanhin sa ginawa ng anak ko. Wala po kayong kasalanan, itay. Hindi po dapat kayo humihingi ng pasensya. Anak ko, si Eddie, parang nagkasala na rin ako dahil ako ang kanyang ama. Hindi po. Wala po kayong kasalanan. Hindi nyo kasalanan ang ginawa ni Eddie. Kaya hindi po dapat kayo humihingi ng pasensya.
Bukod sa biyanan ko, unti-unti ko ring ipinaliwanag sa anak ko ang nangyari sa amin ng kanyang ama, Ate Emmy. Marahil ay naawa sa akin ang aking anak. Dahil noong muli akong nang ibang bansa, ay nagpatuloy siya sa pagbabago at ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Hanggang sa nagtapos siya sa kolehiyo noong 2019. Ang kontrata ko dito sa Dubai ay malapit na ring matapos, ate. At sana maayos na ang sitwasyon na dulot ng pandemic para madali akong makauwi. Sa ngayon, wala pa kaming balita kay Eddie. At pati ang kanyang ama, hindi umano niya kinokontak. Ano man ang kahihinatnan niya, sana lang ay laging maging masaya sa pinili niyang buhay. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Mercy. Mercy, salamat din sa pagtitiwala sa amin. Huwag kang mag-alala dahil gaya ng hiling mo, lahat ng pangalan na ginamit namin ay napalitan. Marahil ay hindi ka mapalad sa asawa, pero maswerte ka naman sa anak at sa biyanan mo. Dahil patunay ang suporta nila sa'yo nung mga panahong kailangan mo ang sandalan dahil sa ginawa ng asawa mo. Ginagalang ko ang biyanan mo dahil kung naging iba siya, baka kinunsinti pa niya ang ginagawa ng anak niya. Pinapanalangin ko na makamove on ka na para maging masaya ka at maging maayos ang inyong buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Ang mga pagsubok.